Hey yo, what up mga boss? So ayan, magkaabit nga pala tayo ng Apido version 4 dito sa Mio Salty. Sa mga hindi pa nakakalam kung ano yung common problem dito sa canister ng Apido ng Mio Salty. Yun nga yung dalawang tornilyo dyan sa ilalim. So ang kailangan lang naman natin mga boss is minimal effort para maikabit natin yung tatlong tornilyo dyan sa canister. Dahil basic na lang sa akin to, alam ko na kung ano yung diskarte para maikabit ng maayos. Kaya naman, i-soundcheck na natin to.